please. Praise. Good evening, church. May we request everyone to please settle down. We're about to start our worship service for tonight. We are also requesting you to kindly switch your mobile phones on silent mode. In your promises, my confidence.
Please all rise. First Samuel 2, verse 1 to 2, Hannah's prayer. Then Hannah prayed and said, "My heart rejoices in the Lord. In the Lord my horn is lifted high. My mouth boasts over my enemies, for I delight in your deliverance. There is no one holy like the Lord. There is no one besides you. There is no rock like our God." Amen. Purihin ang salita ng Panginoon. Let us pray. Father, we gather here tonight for we will worship you in our highest praise. You are the King of Kings and the Lord of Lords. You alone deserve all the glory and honor. Lord, we pray that you open our minds and our hearts so that we can openly worship you without holding back, because you deserve all the glory and praises. In the name of Jesus, this is our prayer. Amen. Sige po, yung malakas na balakpak para sa ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Magandang mainit na gabi po sa ating lahat. Amen. Sobrang init sa labas. Pero pwede po nating batiin yung ating mga katabi. Magandang mainit na gabi. Amen. God bless you. Magpalain ka ng Panginoon. Hallelujah. Eh, maniniwala po tayo na ang ating bukas ay hawak ng Panginoon. Amen? At hindi po tayo dapat mangamba kasi siya po yung ating pag-asa. Amen? Tayo po ay magpuri sa Panginoon. Tayo po ay pumalakpak, sumayaw, magpuri sa ating Diyos. Amen? Sabay-sabay po tayong pumalakpak. Hawak mo kinabukasan ko, walang ikakatakot Panginoon. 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 Ako'y hawak mo. Ang aking sandigan ay iyong pangako. Ang aking pag-asa ay iyong salita na ako'y di iwan. O pababayaan man ang ating Diyos sa aking nagmamahal. Hawak mo kinabukasan ko, walang ikakatakot Panginoon. Hawak mo kinabukasan ko, walang ikakatakot Panginoon. Ako'y hawak mo. Amen po ba? Amen. Ang aking sandigan. Ang aking sandigan ay iyong pangako. Ang aking pag-asa ay iyong salita na ako'y di iwan. O Baba, sa aking nagmamahal. Hawak mo kinabukasan ko, walang ikakatakot Panginoon. Hawak mo kinabukasan ko, walang ikakatakot Panginoon. Ako'y hawak mo. Salamat Panginoon. Ako'y hawak mo. Yes, Lord. Ako'y hawak mo. Hallelujah. Salamat Panginoon dahil ang aming bukas, ang aming
Salamat, Lord, dahil sinabi mo sa iyong salita na kailanman ay hindi kami iiwanan ni pababayaan man. Batid mo, Panginoon, ang istorya ng buhay ng bawat isa sa amin. Alam mo po ang kalagayan ng puso po namin sa oras na ito. Pero isa lamang, Lord, ang aming pinangahawakan na ikaw ay aming kasama at hindi kami iiwan kailanman, Panginoon. Salamat, Lord. Salamat po. Sa buhay ko, Lord, ikaw ang bukas, ikaw ang pag-asa, ikaw ang lahat, Panginoon. Hallelujah. Sa buhay ko, ikaw ang bukas sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, O Diyos, o kay tamis. Sa buhay ko, sa buhay ko, ikaw ang bukas, Lord. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, O Diyos, o kay tamis. Ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kalungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man ang problema, basta't ikaw, basta't ikaw, yes Lord, basta't ikaw, O Diyos, ay kasama. Yes Lord, napakasarap magpuri, Panginoon, sa iyo. Hallelujah. Minsan pa po nating awitin. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, Panginoon. Sa suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa puso ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, O Diyos, o kay tamis. Napakasarap. Sa kalungan mo, lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Salamat, Panginoon! Napakasarap magpuri sa kalungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man problema, basta't ikaw, O Diyos, ay kasama. For the last time, napakasarap magpuri. Napakasarap magpuri sa kalungan mo. Lahat ng ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kalungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Yes, Lord. Nakapaligid man ang problema, basta't ikaw.
at ikaw, O Diyos, ay kasama. Wala nang ang alalahanin pa. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man ang problema. Yes, Lord. Basta't ikaw. Basta't ikaw. Basta't ikaw, O Diyos, ay kasama. Basta't ikaw, Panginoon. Basta't ikaw. Basta't ikaw. Basta't ikaw, O Diyos, ay kasama. Yes, Lord. Basta't ikaw ang aming kasama. Hindi po kami kailangan mangamba. Ano man yung aming nararanasan, ano man ang aming kalagayan, kami ay magpupuri sa iyo, Panginoon. Naniniwala kami, Lord, na walang mahirap sa iyo at walang imposible sa Diyos na aming pinaglilingkuran na kayang gumawa ng lahat ng bagay para sa amin. Hallelujah, Lord. Pinupuri ka po namin dahil ikaw ay dakila at tapat na Diyos. Hallelujah. Higit sa aking kailangan. Yes, Lord. Higit sa aking karanasan. Higit sa aking isip. Ay, kaya mong gawin. Kaya mong gawin. Yes, Lord. Higit sa aking kalakas. Niminsan na hindi na kulang. Higit sa aking isipin ay kaya mong gawin. Yes, Lord, higit. Higit sa aking kailangan. Higit sa aking karanasan, Panginoon. Higit sa aking karanasan. Higit sa aking isipin ay kaya mong gawin. Higit sa aking isipin ay kaya mong gawin. Higit sa aking kalakasan. Salamat, Panginoon, hindi mo kami iniwan. Ni minsan na hindi na higit sa aking isipin ay kaya mong gawin. Bawat araw ko ay hawak mo. Di mangangamba sa piling mo. Sabay-sabay po natin gawitin. Wala sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Ikaw ang Panginoon. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo, Panginoon. Hallelujah. Higit sa aking kailangan. Higit sa aking kailangan. Yes, Lord. Higit sa aking karanasan. Higit sa aking isipin ay kaya mong gawin. Higit sa aking kalakasan. Higit sa aking kalakasan. Di minsan ay hindi na kulang. Di minsan ay hindi na kulang. Higit sa aking isipin ay kaya mong gawin.
mahirap sa iyo. Ikaw ang Panginoon na makapangyarihan. Walang mahirap sa iyo. Let's declare it, church. Walang imposible sa iyo. Imposible sa iyo. Yes, Lord. Walang imposible sa iyo. Ikaw ang Panginoon. Ikaw ang Panginoon na makapang. Walang imposible. Walang imposible. Walang imposible. Walang imposible sa'yo. Ito po ang dinideklara ng aming mga puso. Ang Diyos na sinasamba po namin sa mga oras na ito ay Diyos na makapangyarihan, Diyos ng lahat ng bagay ay posible, Panginoon. Walang hindi mo magagawa, alang-alang sa iyong mga anak, Panginoon. Maraming pong salamat sa iyo. Salamat din, dakilang Ama, at nag-uumapaw aming mga puso sa isang celebration, sa isang special celebration ng Friday Worship, Panginoon, na kung saan i-welcome namin ang aming po mga bagong miyembro ng Filipino Christian Church, Panginoon. At marami po ang susunod sa tubig ng bautismo, O God, i-declare nila sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya ang pagsunod nila, Panginoon, sa iyo. Maraming pong salamat sa iyo. Salamat din, dakilang Ama, sa pagkakataon na kami po'y makadulog sa isang aming Ama na nasa langit, Panginoon, na handa kaming tanggapin anuman ang aming pong mga nagawang kasalanan. Humihingi po kami ng tawad sa iyo, Panginoon. Patawarin mo kami. Hayaan mo po, Panginoon, na madama po namin na hindi kami naging karapat-dapat dahil sa aming mga kabutihan, kundi naging karapat-dapat lamang kami dahil sa ginawa ng aming Panginoong Jesus. Salamat po, Panginoon, sa kapatawaran na pinagkalubo sa amin sa araw na ito. Nais po namin magpasalamat sa iyo, Panginoon, sa mga kapatid po namin, si Alien Pagaling, Panginoon. Salamat sa kanyang po mga answered prayers. Salamat po, Panginoon, sapagkat nakuha niya na ang kanyang full salary ni Mike, Panginoon. Marami pong salamat sa iyo. Salamat din, Panginoon, kay Eds na nakalabas na po ng ospital at na normalize na, Panginoon, ang kanya pong heartbeat. Marami pong salamat. Salamat din, Panginoon, sa iba pa namin mga Thanksgiving na hindi po namin kaya isa-isahin. Mga sumapit sa kaarawan, sa anibersaryo, pag-iingat sa paglalakbay, mga answered prayers, mga anak namin na nagsipagtapo sa kanila pong pag-aaral. Marami pong salamat sa iyo, Panginoon. Narito rin ang aming pong mga kapatid sa kanilang pong mga prayer requests. Prayer request, Panginoon, para sa safe travel ng kanyang boss at ng kanyang pong pamilya mula sa USA, Panginoon, si Alex Patricia, Dominador Salvador, Sophia, and sa kanyang pong anak, Panginoon. Ang wisdom and provision para sa visa processing, para sa isa naming kapatid at even continued dialysis, Panginoon, ni Sister, prayer request ni Sister Charity. Dalangin din po namin, Panginoon, si Hazel Jasso na ngayon ay nasa Borgio Hospital na patuloy na tinitreat ang kanyang puso dahil sa mabilis na pagtibok, Panginoon. Bibigyan mo ng wisdom ang mga doktor, ng guidance ang mga doktor at ang kagalingan ay magmumula sa iyo. Dalangin din po namin ang pamangkin ni Fred, Panginoon, na nasa Australia, na si Zoe, na ngayon ay sasailalim ng operasyon, Panginoon, sasailalim ng procedure, Panginoon, para sa kanyang karamdaman. Panginoon, ikaw ang magbibigay ng kagalingan, Panginoon, sa bata pong ito at ang mga susunod naming henerasyon ay tunay na i-declare po namin na ikaw ang Diyos na nagpapagaling ng karamdaman. Dinudulog din po namin sa iyo, Panginoon, ay iba pang mga prayer requests ng aming po mga kapatiran. Ang mga kasalukuyang nagbabakasyon sa Pilipinas, iingatan mo po, Panginoon, sila, makabalik sila dito, safe and sound. Dalangin din po namin ang mga naghahanap ng trabaho, Panginoon, si Mike, sa kanyang patuloy na paghahanap ng trabaho. Ikaw magpo-provide, Panginoon, ang trabaho na inilalaan mo, Panginoon, para sa iyong mga anak. Dalangin din po namin na iba pa namin mga prayer requests, Panginoon, kagalingan sa mga karamdaman, mga provision sa aming po mga financial na pangangailangan, healing sa relationship, pag-iingat sa aming po mga business,
at sa iba pang mga prayer requests, ikaw nawa, Panginoon, ang maging katugunan. Marami pa kaming mga prayer requests, Panginoon, subalik ka po sa aming po mga labi upang isa-isahin ang lahat ng ito. Minsan pa, Panginoon, dinedeclare po namin sa kapulungan ito, ang Diyos na sinasamba namin ay makapangyarihan. Wala pong mahirap sa iyo. Lahat po, Panginoon, ay kaya mong gawin. Sa iyo, Panginoon, ang lahat ng papuri at pasasalamat sa tanging karapatan. Pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen, Lord. Bawat araw ko ay hawak mo. Di mangangamba sa piling mo. Nasa Clary Church, bawat araw ay hawak mo. Bawat araw ko ay hawak mo. Di mangangamba sa piling mo. Walang mahirap. Walang mahirap sa'yo. Walang mahirap sa'yo. Yes, Lord. Panginoon na makapangyarihan, walang mahirap sa'yo. Para last time, walang imposible. Walang imposible sa'yo. Yes, Lord, walang imposible sa'yo, Panginoon. Walang imposible sa'yo. Walang imposible, walang imposible, walang imposible sa'yo. Sa'yo, Panginoon. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon. Hallelujah, Lord. Sige po, isang malakas na palakpak sa makapangyarihan, tapat at dakilang Diyos. Purihin ka, Panginoon. Amen. Good evening, Church. I am Mildred Cruz, and on behalf of Church Growth Ministry, we would like to present to you the graduates of CGM Batch Love. We thank the Lord for all your prayers and support for this batch. Let us welcome new members of the Filipino Christian Church, a total of 36 graduates. And now, we'd like to present to you our brethren who would like to present themselves and follow the call of water baptism. For this batch, we have 5 baptisms, but before that, we would like to request our brethren who would like to share her life testimony. Let us all welcome Sis Emma Medina. Magandang gabi po sa ating lahat. Ako nga po pala si Emma Medina, isang housewife, 58 years old. Nung hindi pa po ako tumanggap kay Lord, madali po akong magalit. Marami po akong nakakaaway at hindi ko po sila pinalalagpas kahit na maliit na bagay lang yun. Dahil sa dahilan, susugurin ko yun at tagagalit ako sa sobrang galit ko. Hindi ako nakakatulog, dinadala ko ang galit na yun sa aking isip. Dahil iniisip ko yung kaaway ko, kahit sa asawa ko, madalas ko siyang awayin at pinupuna ko lahat ng kilos niya hanggang sa magkaroon ako ng karamdaman yung sa thyroid ko at sa puso ko. Palagi akong nagpapalpitate. Walang buwan na hindi ako nasusugod sa hospital. Palagi akong nasa ICU. Hanggang sa nagkaroon ako ng anxiety.
Tapos po, na-diagnose na yung puso ko pala ay hindi normal ang kalagayan ko. Kaya po pala ako palaging nagpapalpitate. Ang hiningi ko po sa akin ng Philippine Heart Center sa kalahating milyon para sa operasyon ko sa puso. Iniisip ko pa lang yung gagastusin. Parang mamamatay na po ako dahil iniisip ko yung milyon na gagastusin para sa aking operasyon. Parang namamatay ako dahil nawawala na po ako ng pag-asa noon na gagaling ako. Hanggang sa gano'n na lang ang nasusugod na lang ako para di kada buwan sa ospital. Isang araw ng Linggo, inaya ako ng ate ko sa church nila. Ang pangalan ng church ay Nabotas Assembly of God. Nakaparinig ako ng preaching ng isang pastor at sobrang natouch ako. Dahil ang topic ay tungkol sa isang taong nabubuhay siya, palaging may galit sa puso niya. Tapos sobra ako natangay ng damdamin ko sa preaching at hindi ko na malaya na tumutulo na pala ang luha ko. Hanggang sa umiiyak na ako ng umiyak. Doon ko po tinanggap si Jesus as my Savior and Lord. Natapos akong nagsisisi sa lahat ng naging kasalanan ko, lalo na yung pagiging magagalitin ko. Simula noong Linggo-Linggo po ako na walang palya sa pag-attend sa church. Hanggang sa hindi ko namamalayan, unti-unti na po akong binibago ni Lord sa presensya sa buhay ko. At may plano pala si Lord na dahilan ako rito para dalhin dito sa Abu Dhabi. Dito ako nagpapagamot ng aking sakit. Na angioplasty ako at yung aking thyroid, nalaman ko na normal na pala. Praise God sa bagong buhay at kagalingan na ibinigay sa akin ni Lord. Wala po parang imposible sa Lord. Basta nananampalataya ka sa Kanya at humingi ka ng kapatawaran sa lahat ng nagawa mong pagkakasala. Natututo rin akong magpatawad ng mga taong nakagawa sa akin ng kasalanan. Ibang-iba na po ang buhay ko ngayon dahil nasa akin na si Lord. All glory to God alone. Amen. Good evening, everyone. Tayo po ngayon idadako sa tubig ng bautismo. But before that, let me read to you first. Or yeah, call Elder Albert. Dito ka muna. Mahiya ka. Marapit ka na maging lay pastor. Kaya ka na mahiya. Okay, let me read to you first the Great Commission, the reason why we will be having our baptism tonight. Matthew chapter 28, verses 19 to 20 says, "Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age." May I request everyone na ibabaptize po natin sa gabing ito na tumayo? Okay. Knowing and understanding the significance of water baptism, I would like to ask you these questions and say I do if you do. So, sasagot nyo lamang po is I do. Kung hindi, hindi natin tutuloy ito. Okay? Masaya lang po. Okay? First, do you confess Jesus Christ as the Son of God? Trust Him as your Savior and submit to Him as your Lord? Say I do if you do. Pakilakas po ng konti para marinig ng buong congregation. They are the witnesses. Again, inuulit ko. Do you confess Jesus Christ as the Son of God? Trust Him as your Savior and submit to Him as your Lord? Say, I do if you do. I do. Yan, malakas. Thank you po. Next. Do you promise to be loyal to Christ our Lord, serving and following Him all of your life, no matter the cost? Say, I do if you do. I do. Yeah. Third. Do you pledge to turn away from sin and live daily in obedience to God?
and to seek the fellowship of God's people by active membership in a Bible-teaching, Christ-centered local church like our church FCC. Say, I do if you do. Because of your confession of faith in Christ, we will now baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Proceed to water baptism. Marisa Fernandez, Marisa Fernandez, binabautiso mo ka namin ngayon sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Elaine Pagaling. Binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nilma Tabor. Nilma, binabautismo ka namin ngayon sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Joan Dale de la Cruz. Kayla, ikaw ay aming binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Joan, binabautismo ka namin ngayon sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ikaw ay aming binabautismuhan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Let us all pray. Dakilang Diyos, salamat Panginoon sa aming pong nasaksihan na mga bagong kapatiran na sumunod sa iyo sa tubig ng bautismo. Dalangin namin, Panginoon, na ikaw po ang patuloy na kumilos sa kanilang buhay, magpahayag ka po sa kanilang Panginoon. At nawa, Panginoon, ay gamitin mo po ang Filipino Christian Church para po sa paglago nila spiritual, at masumpungan mo po sila, Panginoon, na patuloy na nag-aaral na yung salita hanggang sila po ay ma-involve sa ministry, Panginoon. Gamitin mo nga po ang mga ministry, Panginoon, ang mga Bible study groups
para po sa paglago nila sa kanilang buhay espiritual. Sa ipo namin, itinatalaga kanilo, Panginoon, ang mga buhay nila, pati po yung mga bagong graduates sa CGM na ito, Panginoon. Sa ipo namin, binabalik ang papuri at pasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Praise God. Isang malakas na palakpak po para sa ating Panginoon. Ayan. Mas malakas pa po. Ayan. Praise God po. No? Maraming salamat sa ating mga bagong miyembro ng FCC at dun sa mga baptisans. Sa pagkakataon pong ito ay nice nating i-welcome kung meron po ba tayong mga panauhin o first-time visitors. Kung wala po, kayo na lang pong i-welcome ko. So, welcome po sa ating lahat sa gabing ito. Ayan. Salamat sa at muli tayo po ay nagkasama-sama sa pananambahan sa gabing ito. Inaanyayahan po ang lahat na tumayo para po sa pagbasa ng salita ng Diyos. Dalhin po natin ang ating mga Biblia. Ilahad po natin ang ating mga Bible. Kung meron po. Our scripture reading is taken from Matthew chapter 6, verses 16 to 18. Again po, Matthew chapter 6, verse 16 to 18. And when you fast, do not look gloomy like the hypocrites, for they disfigure their faces that their fasting may be seen by others. Truly, I say to you, they have been received their reward. But when you fast, anoint your head and wash your face, that your fasting may not be seen by others, but by your Father who is in secret. And your Father who sees it in secret will reward you. Praise be to God for the reading of His word. Tayo po'y makakaupo na. Praise. Good evening po sa inyong lahat. Nagpapasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos sa mga kapatiran po natin na sumunod sa tubig ng bautismo. Ito ay isang act of obedience sa iniutos ng ating Panginoon na once na ikaw ay sumampalataya sa ating Panginoon, ay kinakailangan ipahayag mo ito hindi lamang sa pamamagitan ng labi, kundi sa pamamagitan ng pagsunod sa tubig ng bautismo. Mamaya naman po ay atin naman po i-welcome ang 36, kung di ako nagkakamali, na panibagong miyembro ng Filipino Christian Church na available lamang sila. Marami sa kanila available lang ng Friday. Iba naman ay Saturday ang available, iba naman ay Sunday. So ang gagawin po natin, magkakaroon po tayo ng membership class, hindi lamang Saturday, idagdag po natin ang Friday at yung iba naman po ay ang Sunday. Okay, mag-aral po tayo ng salita ng ating Panginoong Diyos. Ang ating pong pinag-uusapan ay the lasting legacy of Christ, particularly ang ituturo po natin, the teachings of Christ. So far po ay meron na po tayong 11 na napag-aralan po natin, 10 na napag-usapan po natin. Ngayon naman po, ang ating pong pag-uusapan ay how to fast. Alam po ninyo, kapag ka siguro sinabi ko sa inyo to, ano ibig sabihin ng fasting? Sa trending ngayon, isa lang ang papasok sa isip natin. At ito ay ang tinatawag nating intermittent fasting. Di ba? Okay lang naman yon. Ginagawa natin ito for health reason or yung tinatawag nating dietary purposes. Yung iba kasi, may nakausap ako. Sabi, Pastor, nagpapasting ako. Isang beses lang kumain. Bakit naman ka ako? Balik alindog. Meron ganun, di ba? Na pero maatim po isipin, nakakailang araw ka na, nakakaisang linggo na, Pastor. Walang bumabalik na alindog. So, ano man, sa akin, Pastor, tama ba yun? Sa akin, wala pong problema yun.
Basta mapapakinabangan mo sa sarili mo, gaganda ang kondisyon ng katawan mo, at magiging good steward ka ng katawan mo, kung nakaka-benefit sa'yo, wala pong problema sa akin po yun. Napakaganda po nun, ano? Na i-practice po natin yan. Pero hindi yun ang tinutukoy ko. Hindi po yun, ito ang pag-uusapan po natin na how to fast. Kung titingnan natin yung passage po natin, mula chapter 6, sinimulan ng ating Panginoong Jesucristo chapter 6. Sa Biblia naman, wala namang chapter-chapter, ano? Pero dito, makikita natin yung ang tawag natin dito, interconnectedness, no? Yung pagkaka-connect nitong tatlong passage na ito. Ang giving, prayer, and fasting. Lahat po ng ito, ang tawag ng mga Hudyo, the act of righteousness. Sabi nila, paano yung mga, iba naman tawag dito spiritual discipline. Ano? Act of righteousness. Ang unang papasok sa kanilang kaisipan, prayer. Yung pangalawa, fasting. Yung pangatlo, pagbibigay sa mga dukha. So ito po yun, mga kapatid. Pero mapapansin natin, sa katuruan ng ating Panginoong Jesus, dito sa tatlong ito, mayroong tatlong common. Ano itong tatlong common? Nakalagay dito, number one, when you. Kung titingnan natin ang mga Biblia po natin, ano? Bilugan po nyo yan. Napakagandang insight po yan. Nakalagay doon, when you. Ibig sabihin ng ating Panginoong Jesucristo, when you, ibig sabihin noon, tuloy mo lang. Ginagawa na nila yan. So, when you. Ibig sabihin noon, tuloy mo lang. When you give, tuloy mo lang ang pag-give. When you pray, tuloy mo lang ang pag-pray. When you fast, tuloy mo lang ang pagpapas. Yun po ibig sabihin noon. Tapos, meron siyang isinunod. Pansin ninyo, parehong-pareho po yan. Sa lahat ng sinabi ng ating Panginoon, don't be like hypocrites. At yung pangatlo, mga kapatid, ay truly I say to you, they have their reward in full. So, lahat ng yan, mga kapatid, ay makikita po natin sa tatlong spiritual practices na ito. Bago pumasok yung chapter 6, mayroong chapter 5, verse 20. Ang nakalagay dito, for I say to you, that unless your righteousness, ano yung righteousness na yon? Giving, prayer, and thanksgiving. Your righteousness surpasses that of the scribes and Pharisees, you will not enter the kingdom of God. Ang tanong, mga kapatid, ano ibig sabihin nito? Ibig ba sabihin nito, when you give, yan, ang mga Pariseo, kung magbigay, mga sabihin natin, 100. Pag Christian ka, dapat 120 man lang. Ganun kaya ibig sabihin nito? Kasi nakalagay surpasses eh. When you pray, ibig sabihin ng ating Panginoon Jesucristo, kung ang prayer nila ay ganito kahaba, dapat sa'yo ganito. O kung prayer nila 3 times a day, sa'yo dapat 4. Yung kaya ibig sabihin nito? Pangatlo, when you fast, sila mag-fasting mga kapatid twice a week. Kinakailangan, kapag ka ikaw ay anak ng Diyos, dapat masurpas mo yon. Dapat ikaw ay magpapast ng 3 times a week. Ang bigat yata nun. Tingin ko mga kapatid, hindi. Hindi ganun ang ibig sabihin ng ating Panginoon na dapat masurpas mo yon. Hindi ganun ang ibig sabihin ng ating Panginoon. Merong spiritual meaning, dapat naiintindihan mo. Para sa atin, para sa akin, dapat lahat ng ginagawa mo, iba ka. Sabi ka, iba ka. Dapat iba yung pagtingin mo, iba yung motive mo, iba yung practices mo, iba yung magiging pamamaraan mo. Yun ang tingin ko sinasabi ng ating Panginoon. Anong dahilan? Why? Bakit? Anak ka ng Diyos eh. Anak ka ng Panginoon eh. Hindi ka isang taong relihiyoso lang eh. Ikaw ay isang anak ng Diyos. Kung kaya dapat iba ang practice mo nito. So pag-usapan po natin in relation to fasting ngayon. Ano kaya ang tinuturo ng ating Panginoong Jesucristo in relation to fasting? Number one, nakita ko, sabi ng ganito, ito yung passage na mayroong Pariseo, nagpe-pray, tapos mayroon naman isang sinner, tax collector, nagpe-pray. Ito yung isa sa prayer, na part ng prayer noong Pariseo. Sabi, I fast twice a week. Sino rito ang nagpa-fasting ng twice a week? Palagi ko, wala. Walang tataas ng kamay dyan. At tingin ko, mga kapatid, tinignan ko, ano itong twice a week? Alam niyo pa, mga kapatid, kung ano nakita ko? Monday and Thursday. So, every Monday, and I fast twice a week, Lord. Ibig sabihin yan, Monday and Thursday. And isang bagay na ginawa ko, mga kapatid, nung pinag-aaralan ko, is fasting a command or no?
Isipin mo. Dahil, major yan. Major yan. Dahil kapag ka ito ay command na galing sa Diyos at hindi natin sinunod, ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, disobedience. Hindi mo sinunod eh. Iniutos ng Diyos eh. Nag-fasting kayo. Eh hindi ka nagpa-fasting, nagpipisting ka. Ano ibig sabihin nun? Eh di, ibig sabihin yan, pag yan ay talagang command, pag nakita natin sa Biblia, na ito ay direct command mula sa ating Panginoong Diyos, ibig sabihin nito, mga kapatid, lahat ng hindi nagpa-fasting, nagdi-disobey. Then, araw-araw, meron tayo kukonfess sa Panginoon. Lord, patawarin mo kami, hindi po ako nakapag-fasting. Hindi ko po napigilan lechon, Lord. Di ganyan ang gagawin mong confession ngayon. So, ganun ang ginawa ko. Ang sabi na maraming mga scholar, mga kapatid, walang direct command ng fasting na galing sa Diyos, sa Biblia. Wala. Ni-research ko, wala nga. Pero meron akong nakita isa. Na direct command mula sa ating Panginoong Diyos. Ito yung dapat mong gawin. Pero hindi in relation to food. Leviticus chapter 23 verse 7. Ito yung Day of Atonement. Ito sabi ng ating Panginoon. On the first day of the festival that we're preparing here is Day of Atonement. All the people must stop. Yun ibig sabihin ng fasting. To stop. Ibig sabihin nun, to cease. In relation to food, ibig sabihin nun, huwag kang kakain for a certain period of time. So, pero, hindi food eh. Ang nakalagay, work eh. Eh, Pastor, Sabat yan. No. This is not a Sabat. Kasi kapag ka pumatak ng day of festival, first day of the festival, ay pumatak ng Monday, so hindi Sabat yan. So, hindi Sabat mong tinutukoy dito. Pero, ito yung nakita ko lang, direct command to cease. Pero not in relation to food. Natitigil mo ang pagkain mo. So, hindi po tayo nagkakasala kapag ka hindi po tayo nagpa-fasting. Kaya ngumiti ka na. Ngumiti. Ay, salamat naman, Pastor. Okay. Pero, mayroong mga halimbawa ng mga nag-fast. Sino ito? Si Jesus Christ mismo. Kasi sabi ng Biblia, kung ano yung ginawa ni Jesus Christ, tularan mo eh. Di ba? Sabi, sa 1 Peter nakalagay, nag-iwan ako sa inyo, hindi lamang para mamatay, kundi ng mga halimbawa. Pero not a command. Ito ay para tularan ninyo. Ilang araw siya nagpas, matindi. 40 days, mga kapatid, kaya mo ba yun? Palayay ko, tingin mo sa asawa mo, lechon na yan. Palayay ko, mga isang linggo pa lang, tingin mo sa asawa mo, lechon na yan. So, dito, 40 days, ha? Siya nag-fast. No? Yung early church, yung unang mga iglesia, nagpa-fasting din po yan. Hindi naman 40 days. Pero kapag sila ay mayroong isusugo, send-off. Ha? Pag mayroong send-off sa kanila, nag-fasting sila. Si Barnabas at si Saul, ngayon, ibang klase, di ba? Pag nagse-send-off tayo dito, punong-puno ang lamesa, mga Bible study natin, napakaraming pagkain kapag ka sine-send-off po natin. Sa kanila, noon, iba? Pag nagse-send-off sila, ibang klase. Ngayon, ito ang tanong. Anong ibig sabihin ng ating Panginoong Jesucristo ng true fasting? Meron ako nakitang ilan. Ito yung number one. True fasting means hunger for God. Nagugutom. Pagka pala magpapas, dinecide mo mag-fast ka, ibig sabihin, nagugutom ka. Kanino? Kay Lord. Gusto mo siyang makausap ng mabuti. Kaya hindi ka muna kumakain. Pinagpapaisang tabi mo muna yung pagkain. Bakit? Sapagkat gusto mong kausapin si Lord. Gusto mong magpiesta sa kanyang salita. Yun po ibig mong sabihin ng fasting sa Biblia. Gusto mong maranasan yung kalwalhatian ng ating pong Panginoon. Alam niyo mga kapatid, mayroong sa Pilipinas, ano, mayroon ako mga member doon, na talagang nagpapas sila. Ngayon siya sa Pastor, ibang klase ang experience, ibang klase ang karanasan. Yung bang tipong darating ka sa punto na habang ikaw ay nagpapas, para daw yung laylayan ng damit ng ating Panginoon, nararamdaman na nila. Yung sino naka-experience nun?
Meron pa isa yung parang hininga ni Jesus Christ. Sabi, nararamdaman nila. Yung bang maramdaman mo na nagpapasting ka pagkatapos nauuuhaw ka kay Lord, Lord. At pagkatapos mararamdaman mo na lang, akbay-akbay ka ni Lord. May binagdadaanan ka pagkatapos gusto mo magpiesta lang kay Lord. Gusto mo kausapin lang siya. Nakaluhod ka lang. Hindi ka kumakain. Mararamdaman mo ron, mga kapatid. Inaakbayan ka na ng ating Panginoon. Hindi ko alam. Experience yun. Hindi ko pwedeng tawaran yun. Experience yun. Karanasan nila yun, mga kapatid. So, pero sa akin, pwede. Yung bang, ano yun ka, yayakapin ka sa pinagdadaanan mo. Wag lang yung point na aakayin ka na, no? Halika na, anak. Halika na, anak. Wag na yung puntong ganun. Pero, pwede. Yun ang point ko. Ibig sabihin nito, a hunger for God, mga kapatid, na nauuhaw ka sa ating Panginoon. Ganda yung Psalms. Ito yung experience ni David. Ito yung sabi ni David dito. O God, you are my God. I earnestly search you. My soul thirsts for you. Nauuhaw siya. My whole body longs for you in this parched and weary land where there is no water. I have seen you in your sanctuary and gazed upon your power and glory. Na-experience siya na. May spiritual experience siya. Kaya sabi niya dito, unfailing love is better than life itself. And how I praise you. I will praise you as long as I live, lifting up my hands to you in prayer. To pagdating sa number 5, maganda. You satisfy me more than the richest feast. Lord, hindi ko ipagpapalit yung experience ko sa iyo dun sa pagkain. Lord, hindi ko ipagpapalit sa iyo yung experience ko sa patatim, Lord. Lord, hindi ko ipagpapalit sa iyo yung experience ko, Panginoon, doon sa mga pagkain, minudo, mechado, kung ano-ano pa dyan, Lord. Yun ang ibig sabihin nito. Yun ang ibig sabihin ng number 5. I will praise you with songs of glory, of joy. So mga kapatid, ito yung dapat ma-experience. Ngayon ito. Ito ang ano. Pag merong day of fasting tayo, pag Parents' Day, pinagpapas tayo ng, kung hindi mo kaya daw magpas ng food, ano ang pagpapas mo? Social media. Ano pa? Yung mobile. Oh, yung mobile mo. Kung mabigat din, okay. So, okay din. Mabigat din naman kaya yon. Yung bang wala kang Facebook sa loob ng kalahating araw. Uy, kalahating araw. 12 hours yan ha. Wala kang Facebook. Ilan na kaya ang likes ko? Ilan na kaya ang puso? Iniisip mo naman. Pagkatapos minsan, nakita mo yung asawa mo. Nagpe-Facebook. Hindi ka makano dahil nagpa-fasting ka. Tingnan mo nga ilan na ang likes ko. Ganun, di ba? Alam niyo mga kapatid, pasensya na. Para sa akin, hindi yun ang tinutukoy ng Panginoon Okay. Mag-post ka nga sa social media. Do it. Wala akong problema. Okay lang. Okay. Pero ano ipinapalit mo? Yun ang point ng fasting. Kung magpapost ka sa social media, dapat nagpipiesta ka naman kay Lord. Dapat nagbabasa ka ng kanyang salita. Dapat kinakausap mo siya sa pamamagitan ng prayer. Dapat nararamdaman mo presensya ng ating Panginoon. Yun ang pinupoint ko po dito, mga kapatid. Okay, dinecide mo, magpapas ka ng social media, magpapas ka ng, nasabihin natin, ng bisyo mo, kung ano man yun, kung games mo, whatever. Pero dapat may ipapalit ka na lalapit ka sa ating Panginoong Diyos. Yun ang tinutukoy na fasting po dito ng ating Panginoon. Kung ayaw niyang food, pero food to eh. Pero kung ayaw natin, hindi natin. So, paano pag may ulcer ako? Mga dahilan bang gano'n? So, paano pag may inuma ako ng gamot? Okay, wala akong problema eh. Hindi mag-pass ka. Pero, the point is, ano ang motive mo? Ano yung intention mo? Ano yung purpose mo? Para kausapin ko si Lord. Para maging malapit ako sa ating Panginoon. Yun po ang ibig kong sabihin ng fasting po dito, ng ating Panginoon. Hunger for God. Sabi gano'n eh, Warren Wiersbe, simply to deprive ourselves of natural benefit. Dito sa Biblia, bukod sa work, bukod sa food, maging sex, basahin nyo, 1 Corinthians chapter 7, pwede yan eh.
Pwede mag-fasting ngayon. Kasabi ko kayo sa aking asawa, pa-fasting ako ngayon. May panahong ganun. May panahong ganun, ha? So, yan. So, it is not itself fasting. Din yun, sabi ni Warren Weaves, it is not itself fasting. We must devote ourselves to God and worship Him. Titigil mo nga, cease for work, sisis mo ganito to. Kaya sabi sa 1 Corinthians, okay, mag-agree kayo na walang sexual relationship sa iyong asawa. Pero dapat nagpe-pray ka naman. Di ba maganyan? Dapat nakikipag-usap ka naman. Sabi ganun dito, unless there is no devotion of the heart, there is no lasting spiritual benefits yung fasting. Ito naman ang sinabi ni Francis Chan at ni David Platt ng Multiply. Sabi nila, more than Christian books and magazines contain such about Christian doctrine. Dami mga nasulat na dyan. Ano? Christian standard, problem, Christian conduct, techniques of Christian service, lahat yan. But little about the inner realities of fellowship with God. Yung nagkukwento na ano yung experience niya nang nakausap niya ang ating Panginoon. Lalo na sa panahon ng kanyang fasting. Sabi naman ni John Piper, there is a spiritual delight to be found in God that far supersedes the physical diet of this world. And fasting is the means by which we say to God, more than our stomach want food, our souls want you. Once we taste and see that the Lord is good, the things of the world no longer appeal to us in the same way. Tingnan naman lang po natin ang pangatlo. Pangalawa na po tayo. Sabi sa Esther, ito naman yung kay Esther. Wala. Minsan, nagpapas tayo, mingi tayo ng favor. Yeah, kay Lord. Sino sa inyo nag-fast na, Pastor, pagpapas ko, na magkaroon na ako ng forever. Meron ganun. Meron ganun. Pag-fasting mo nga ako, ako tinitingnan ko eh. Tinitingnan ko, oy, Pastor, pag-pray mo ako, na makita ko na ang aking forever. Meron ganun na. Na ipagpapasting para madagdagan ba yung ano? Pwede, bakit hindi? Wala naman akong problema doon. Ang problema ko, pag sinunod ko lang yun, baka patay na ako, wala pa yung forever ng taong yun. Ano? Yun lang ang ano ko, medyo pinag-aalala ko mga kapatid. Pwede naman na dahil sa special favor, hihingi ka ng kagalingan sa isang kapatid, meron kang favor na hihingi kay Lord, pwede yun. Kasi nangyari yung sa Book of Esther, di ba? Tinayon kay Esther, go, gather together all the Jews who are in Susa and fast for me. Do not eat or drink for 3 days. So, nag-request siya. Bakit? Haharap siya sa hari. Para sa ganun, pagharap niya sa hari, makakita siya ng favor sa hari. Pagdating sa chapter 5, mga kapatid, grinant ng hari ang kanya pong prayer request at yung pong fasting na yun. So, okay naman yan. Walang problema dyan. Si John Piper nagbigay ng ilang mga dahilan, mabilisan lamang po, kung bakit tayo dapat mag-fast. Yung legit reason kung bakit tayo dapat mag-fast. Merong apat. Number one, we fast because we are hungry. Ito, natalakay na natin. For God's word and God's spirit in our lives. We fast because we long for God's glory to resound in the church or God's praise to resound among the nations. Ito yung pangatlo, maganda. We fast because we yearn for God's Son to return. Magpapasting ka dahil gustong-gusto mo nang makita si Lord. Gusto mo nang bumalik ang ating Panginoon. And God's kingdom to come. At yung pinakahuli, ultimately we fast simply because we want God more than we want anything in this world has to offer us. Ito yung mga legitimate reason kung bakit tayo dapat mag-fast. Una, nakita natin, true fasting means hunger for God, His Word, His presence, and His glory. Ito naman ang pangalawa. Ano naman kaya sa pang dahilan dapat tayo mag-fast? Being in control of your body, your appetite, your desire, and your pleasure. Pag pala nagpapas ka, ikaw ang in control. Hindi yung stomach mo. Di ba meron dito may built-in timer? Ako meron yan. Pagka alas 12 na, kumukulo na yung tiyan mo yan, no? Pag tinignan ko, alas 12 na nga. Totoo, meron akong built-in timer. Alam ko pag alas 12 na, alam ko pag alas 6 na, alam ko pag alas 7:30 na. Bakit? Kumukulo na yung tiyan ko. Ibig sabihin nun, kakain na ako. Ngayon, kapag ka dineside mo na ikaw yung magpapas, you will be in control. Hindi yung tiyan. Bakumulo ang tiyan.
stop. Huh? Oh, huwag kang kukulo. Huwag kang kukulo. Magpapasting ako. Ganun, eh. Meron naman ang in control, mga kapatid, yung appetite, eh. Meron naman ang in control, ilong. Alam niyo ilong? Yung pagpag may naamoy. Dobo yan. Dobo yan. Yung masasarap na amoy. Yung masasarap na amoy. Sana kung maamoy mo, curry. Parang curry, bayaw. Pero yung mga amoy mo, yung masasarap na amoy. Sarap ng tuyo. Tuyo yun. Sarap nun ng tuyo. Yung ganun ba? Pero ganun. Na ang in control, appetite mo, in control mo, tiyan mo, ilong mo, kung ano man. Pero kapag ka natuto ka magpas, you are in control. Sinasabi mo, eventually, mapapractice mo na yan, mga kapatid. Ipinapahayag mo na ikaw ang may control sa iyong katawan. Ito yung sinabi ni Apostol Pablo. Ito yung sinabi ni Apostol Pablo. Ha? May nagsasabi, malaya akong makakagawa ng kahit ano, ngunit ang sagot ko naman, hindi lahat ng bagay nakabubuti. Maaari ko rin sabihin, malaya ako nakakagawa ng kahit ano, ngunit hindi ako magpapaalipin sa anumang bagay. Hindi ako magpapaalipin sa anumang bagay. Ibig sabihin, I in control of myself. Kontrolado ko sarili ko. Kontrolado ko ang appetite ko. Okay. True fasting means hunger for God and His glory, word and His presence. Number two, being in control. At yung pangatlo, mga kapatid, dapat po nating tandaan kapag ka nagpa-fasting ka, guarding our hearts, ourselves from hypocrisy. Tingnan nyo itong tatlong to. Tatlo yan eh. Giving, praying, fasting. Sa tatlong yan, mga kapatid, nakalagay lahat, dapat gagawin mo yan, secret. Hindi mo pagmamalaki. Hindi mo pagyayabang. Hindi mo na kinakala i-Facebook. Ano? ATM. Fasting. Wag mo gawin 'yon. Hindi ito totoo 'yan. Totoo 'yon, no? Totoo 'yan. Kasi yung mga halimbawa ko, kung ano yung trending eh. Ako naman nagpe-Facebook din naman ako, kaya alam ko kung ano ginagawa ng iba diyan, eh, di ba? So, wag ano, wag mo ipagmamalaki na ikaw, no? May Facebook or ATM mo pa, i-reel mo pa, i-story mo pa. Mag ganun. Wag mo ganun. Kasi ito kalagay dyan, secret. Dapat wala nga nakakaalam eh. Kasi noon sila, pag nagpa-fasting, gloomy. Kalagay sa Bible, nakalagay sa passage natin, gloomy face. Nagpa-fasting yan. Ganun. Para malamig. Banal to. Ganun, ano? Parang ganun ang ibig sabihin yan. Pero hindi daw dapat ang ganun gawin po natin sapagkat at the end of the day, nakikita rin Diyos puso mo, hindi yung mukha mo, hindi yung pagmumuka, at hindi po yung attitude po natin. Maganda yung sinabi ni Warren Wiersbe. Sabi ni Warren Wiersbe, hypocrisy robs us reality of spiritual character, spiritual rewards, and spiritual influence. When reputation comes before, is more important than character, we have become hypocrites. Ano ang gustong baguhin ng Panginoong Diyos sa ating karakter pag nagpapas tayo? An attitude of humility, pagpapakababa. An attitude of self-discipline and an attitude of faithfulness sa kanyang salita. Dapat yun ang ma-produce na karakter sa'yo. Pag hindi na-produce yung karakter na yun, pag nagpapas ka, mga kapatid, baliwala yan. Yung ibig pong sabihin ng ating po mga talata. Sa Biblia, meron ding tinatawag sa passage natin, reward. Pinag-aralan ko rin. Ano kaya yung tinutukoy na reward dito? Kasi nakalagay dito eh. So that your fasting will not be noticed by people but by your Father who sees you in secret. And your Father who sees you what is done in secret will reward you. Ano kaya yung reward? Pinag-aralan ko kung anong reward. Meron ako nakitang tatlo. Number one, His presence. Number two, His glory. And number three, His favor. Ano yung reward ng Panginoong Diyos? Mararamdaman mo siya. Mapipil mo siya, mga kapatid. Yung presence niya. Ma-experience mo yung glory niya katulad ng na-experience ni Moses. Katulad ng na-experience ng ating Panginoong Jesus. Yung nire-request mo, yung favor ni Lord, susunod na lang yun, mga kapatid. Tingnan po natin ang pangalawa. How to live in the teachings of Christ.
Mabilisan lang, check natin yung motive natin na kailangan pasok doon sa binanggit po natin. Nasa outline pong lahat yan, sermon notes na ipinamigay natin kanina. Set aside of days or days of fasting. Dapat alam ng pamilya mo, lalo na ng asawa mo. Para sa ganon, i-cover kanila. Kasi i-cover kanila eh. Po-protection ng kanila eh. Na invite na, kasi marami nag-invite sa akin, invite natin si pastor. Pwede ba si pastor? Ah, hindi po pwede si pastor. At meron lang mahalagang ginagawa. Yun, dapat ano, alam ng pamilya mo once na ikaw ay nagpapas. Pangatlo, mga kapatid, have an attitude of humility. Tingnan natin ang pangatlo. How to live? Paano naman natin ito iiwan sa susunod na henerasyon? Meron din ako nakitang tatlo. Teach our next generation how to delay gratification. Kasi kapag ka yung anak natin, susunod na henerasyon, meron gusto. Now na. Ganyan na ngayon. Di ba? Iiyak. Iiyak. Pag hindi nakuha, iiyak. Turuan natin. Delaying of gratification. Kaya nangyayari, pag hindi nakuha yung gusto, iiyak. Sumaan loob. So, dapat alam nila na, anak, be in control of yourself. So, pag ganun paraan, natuturuan mo sila to be in control. In control of themselves. Pangalawa, teach our next generation the true meaning of pleasure that comes from God. Hindi sa material things, kung hindi kay Lord lang, masusumpungan ang true pleasure. Lahat ng bagay, baliwala sa'yo. Pangatlo, teach our next generation the character of humility. Okay. Challenge lang po natin, mga kapatid. Psalms 37, verse 4. Delight yourselves in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Kay Yahweh mo hanapin ang iyong kaligayahan, at ang pangarap mo ay iyong makakamtan. Dalangin ko na sa pagpapractice po natin, kung di-decide natin na magpa-fasting tayo sa tamang dahilan, enjoy lang natin si Lord. Okay na. God bless us all, mga kapatid. Tinatawagan po ang mga tagalikom. Our offertory verse is taken from Leviticus chapter 27, verse 30, and it says, "A tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belong to the Lord. It is holy to the Lord." Let us continue worshiping the Lord to our tithes and offering.
tribulation, but you promised you'll be right here with us. Every tear, every cry, and every prayer is precious in your sight. Nothing can separate us from the love of Jesus. If our God is for us, we are not alone. Nothing can separate us from the love of Jesus. What can stand against us when we stand as one? When we hurt, we all hurt as one together. When we pray in your name, find strength together. We join hands, join our hearts. Our God is with us, and He won't let us go. Nothing can separate us from the love of Jesus. If our God is for us, we are not alone. Nothing can separate us from the love of Jesus. What can stand against us when we stand as one? One bride, one body, one voice, one heartbeat, one name high above all others, Jesus, only Jesus. Nothing can separate us from the love of Jesus. If our God is for us, we are not alone. From the love of Jesus, if our God is for us, we are not alone. Nothing can separate us from the love of Jesus. What can stand against us when we stand as one? Nothing can stand against us. Stand against us when we stand as one. We believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's given us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe we believe in God the Father. We believe in Jesus Christ. We believe in the Holy Spirit, and He's giving us new life. We believe in the crucifixion. We believe that He conquered death. We believe in the resurrection, and He's coming back. He's coming back again. For our doxology. Praise God from all blessings flow. Praise Him, all creatures here.
po yung mukha at manalangin. Panginoon, maraming salamat pong muli sa pagkakataon na kami ay makapagbigay. Panginoon, ina-acknowledge po namin na ang lahat ng mga bagay na meron kami ay nagmula lamang sa iyo, Panginoon. At ibinabalik lang po namin ang nakakayanan namin, Panginoon, sa mga blessings na binibigay mo sa amin. Lord, patuloy mo pong ipuin namin mga puso upang kami magbigay generously, Panginoon. Ang mga kaloob na to, Panginoon, ay buong puso namin inihahandog at inaalay sa iyo, O Lord. Basbasan mo po ang mga ito, Panginoon, at magamit po ito lamang sa ikalalago ng iyong simbahan dito sa lupa, O Panginoon. Bless this, O Lord, at sa mga nagbigay, Panginoon, we ask this in Jesus' name. Amen. Once again, good evening, Church. The Church Growth Ministry is pleased to present to you the graduates of Batch Love. To all the graduates, you are requested to come up the stage as I call your name. May Katapang, Precious Dapan, Joanne Dale de la Cruz, Pauline Thea de Guzman, Amy de la Cruz, Marisa Fernandez, Glenda Garcia, Ruby Ann Gaspar, Miriam Gutierrez, Maricar Ibarra, Johanna Luxon, Emma Medina, Elaine Pagaling, Janine Quijano, Catherine Seguera, Amalia Simba, Mary Joy Suitos, Kyla Tabor, Nilma Tabor, Melanie Trinidad, Rachel Trono, Noemi Yuson, Karina Gadia, Emmanuel Jan Abad, Charlemagne de la Cruz, Elwin de la Cruz, Eduardo Fernandez, John John Gutierrez, Renante Lial, Jaime Parmis, Antonio Quijano, Benjamin Antonio Quijano, Rafael Sebastian, Ramil Michael Simba, Joseph Suitos, and Joel Yuzon. Purihin natin ang ating Panginoong Diyos pagkat tayo ay pinagkatiwalaan ng mga bagong miyembro ng Filipino Christian Church. Nagpapasalamat kami sa inyo on behalf ng FCC, nagpapasalamat kami sa inyo sapagkat pinili nyo ang simbahang ito, ang local church na ito upang maging kaanib kayo. Katulad ng pinirmahan ninyo, proteksyonan nyo ang Filipino Christian Church. Ang pagkakaisa, pagkakaunawaan, at gamitin natin yung gift natin, yung talento natin. Kung ano yung gift na natuklasan nyo doon sa Wagner na inano sa inyo, gamitin nyo yun sa paglilingkod sa ating Panginoon. Meron tayong 17 ministries na pwede kayong ma-involve. At magkakaroon din tayo ng ministry fair sa in the near future sa Friday worship para makapag-sign kayo sa mga ministry na gusto nyo maglingkod sa ating Panginoon. Dalangin natin, na hindi lang kayo maging bench warmer. Alam yung bench warmer? Bangko, ha? Kundi, siyempre, pag player ka, gusto mo nasa court ka, di ba? Gusto mo ginagamit ka. Gusto mo kasama ka sa laro. Make things happen. Yun ang gusto mo. At available ang leadership na FCC para i-train kayo. Marami tayong mga trainings na pwede rin nating daluhan. Mga kapatid, tayo naman po, huwag tayo magsilbing katitisuran sa mga bagong miyembro po natin, ha? Panalangin po natin sila na tumibay, lumakas ang kanila pong pananampalataya. Ang inaalala ko lang, baka maiwan kayo, ha? Kaya kilos-kilos din, ha? Kilos-kilos din po tayo. Baka maiwan tayo ng mga bagong ito. Panalangin lang po natin, extend natin ang mga kamay po natin. Lord, marami pong salamat sa iyo sa araw na ito sapagkat pinagkatiwalaan mo kami ng mga bagong kaanib ng Filipino Christian Church. Dalangin po namin, Panginoong Diyos, na maalagaan po namin ang kanilang kaluluwa, ang kanilang pong pananampalataya, Panginoon. Kayaan mo po, Panginoon, na mapalalim po namin sila sa pamagitan
ng katuruan ng iyong salita, Panginoon. Matulungan din namin sila sa kanila pong mga pinagdadaanan, O Diyos. Maging kaanib sila na iba't ibang mga ministry, Bible study at small group, O God. At dalangin po namin, O Diyos, na sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, yung na-experience nila, yung naranasan nilang kaligtasan, ibahagi din po nila sa iba. Lord, nagpupuri at nagpapasalamat po kami. Hayaan mo kami ng mga leadership ng Filipino Christian Church ay maging tapat naman, Panginoon, kung papano po papakainin, kung papano po aalagaan, Panginoon, ang mga panibagong tupa na idinagdag mo, Panginoon, sapagkat sabi mo sa iyong salita, ikaw ang nagdaragdag ng mga kaluluwa sa iyong banal na iglesia. Dalangin po namin na maging tapat kami sa pangangalaga sa kanila pong kaluluwa. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen. Filipino Christian Church, nice pong ibahagi po at ipakilala sa inyo ang mga bagong kaanib ng Batch Love yata. Tama ba ako? Batch Love, mga kapatid. Palakpakan po natin ang Panginoon. Ang alam ko, may dalawang celebrant. Ha? Alam ko, at least tatlo yata ang celebrant ngayon. Dalawa. So, patatayuin na po natin. Asan si Derek, asan si Mike, saka si Joseph. Yan. Mga may birthday. Sino pa? Sino pa mga may birthday? Ha? Sino pa mga may kaarawan sa inyo? Mga kapatid, meron pa ba? May birthday? Tayo lang. Tayo dyan na lang. Pagpe-pray ka lang namin. Okay. Ito po yung mga may kaarawan. Mga anibersaryo naman, sumapit sa anibersaryo ng kanila pong pag-aaway. Ah, pagsasama. Hindi kakamali minsan ng pastor. Sino po sumapit sa anibersaryo? Wala, walang sumapit sa anibersaryo. Mga kapatid, pag-pray lang po natin ang mga kapatid nating sumapit sa kanilang kaarawan. Lord, marami pong salamat sa iyo sa araw na ito. Ikaw ang nagdaragdag ng buhay. Ang nais mong maranasan ng iyong mga anak ay hindi lamang basta buhay, Panginoon. Yung buhay na kasama ka, Panginoon, hindi po ordinaryo yun. Yung buhay, Panginoon, na ikaw ay nakakasama namin, nakakausap namin bilang aming Ama na nasa langit, ay hindi po ordinaryo po yun, Panginoon. Isang buhay na ganap, isang buhay na kasiyasiya, at yung sinabi mo sa iyong salita, ito po yung abundant life, Panginoon, na pinangako mo. Hindi po absence ng mga problema, hindi po absence ng mga troubles, hindi po absence ng mga pain, kundi despite ng mga na-experience naming mga negative circumstances sa buhay namin, dahil alam namin nandun ka sa buhay nila, Panginoon, mapagtatagumpayan po nila ito. Hindi ka patapos sa kanila. Nais mong gamitin sila, Panginoon. Nais mong lumago sila sa kanila pong pananampalataya. Kaya sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, buksan mo ngayon ang durungawa ng langit upang ibuhos ang iyong biyaya, pagpapala, blessing upon blessing, grace upon grace, favor upon favor sa aming mga kapatid na sumapit sa kanilang kaarawan. Sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen. Happy birthday! Happy birthday! Panoorin po natin ang ating pong announcement.
member yet of Filipino Christian Church? Christian Growth Ministry is inviting you to join the class orientation this coming August 12, 19, and 26, 2023, 1 to 3 p.m. at the Evangelical Church. Register now and be part of the family. For more information, contact Sis Annifer and Sis Meg. FCC's official newsletter, Trumpet, is back to update, upskill, and uplift. Are you creative with passion for writing and designing? We are looking for you. Come and join Trumpet family. See you soon! Remind ko lang po mga kapatid, this coming Friday, Friends Day po natin, hindi po tayo dito. Hindi rin po tayo sa basement dahil sa parang ginagawa pang tiles sa basement. Ano? So most probably Upper Chapel 1 po tayo. Upper Chapel 1 ang available po. Tayo pong lahat ay tumayo mga kapatid. Pagkatapos po ng benediction ay meron tayong victory song. Tayo po'y manalangin. Panginoon, simula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito, tanging ang pangalan mo ang aming papupurihan. Salamat o Diyos sapagkat meron kaming katiyakan na nalugod ka sa aming pong pagsamba sapagkat ikaw ang naging sentro ng aming pong pagsamba. Dalangin po namin o Diyos sa mga oras na ito, samahan mo kami sa aming pong pag-uwi, sa aming pong pagtulog, magkaroon kami ng mahimlay na pagtulog, kapahingahan ng aming pong katawan, ma-restore ang mga cells na nawala, o Diyos. Magkakaroon kami ng panibagong buhay, kalakasan sa kinabukasan upang pupurihin ka na naman namin, luluwalhatiin, paglilingkuran sa mga trabaho na ipagkakaloob mo po, Panginoon, sa amin. Hawakan mo ang aking pong kamay upang sa pamagitan ng pagtataas ng aking pong mga kamay, padaluyin mo ang spirito ng pagpapala. Lahat po natin na ating mga kamay, tanggapin po natin ang pagpapala ng Diyos. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon at ingatan kayo. Paliwanagin nawa ng Diyos ang kanyang mukha sa inyo at mahabag sa inyo. Ilingap nawa ng Diyos ang kanyang mukha sa inyo at bigyan kayo ng kapayapaan. Amen. Hindi po pa natin bigyan ng malakas na patakpak. Panginoon, sa iyo po ang papuri. Amen. Tayo po ay magkamayan habang po tayo ay umaawit muli sa Panginoon. Ay pakisahin po, God bless you. See you on Friday. Kinabukasan ko